ganito yung mga bangag. Ganito yung mga taong contaminated or under the influence of pulburon, under the influence of pinagbabawal na na ang, ang tingin nila sila ay matino, tayo ay hindi okay, na dahil kung wala siyang trabaho na disbar na ay talagang manglilimahid sa gutom. Dahil sabi ko nga yung mga Chinese friends o mga negosyante diyan ay pinag Inuutangan mo, kinakuwartaan mo. Kaya kahit nga uh, kainin mo ang kipay ni Lisa, kakainin mo para lang manatili ka sa trabaho niyan. Kahit na uh, lunukin mo ang uh, jetlog log ni Koting. Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Dahil ulitin ko, ako man ay binigyan ng warrant of arrest ni Lisa Tanas ni Marcos Jr. sa pamamagitan ni Anthony Taberna. Hindi po yan lingid sa inyong kaalaman na sila ay nag-invento ng address and that is perjury. Kung ako po ay uh, nandyan sa Pilipinas, ay uh, pwede ko silang kasuhan ng bonggam-bongga like si Antonita Berna sa pag-invento niya ng kasinugalingan. At uh, marami actually, pero wala nga pong hustisya sa Pilipinas. Wala nang batas sa Pilipinas dahil bangag na ang gobyerno ninyo. Imagine ninyo mga kababayan, classic example nga ako na sumuporta sa kanila na alam ng gobyernong ito even yan si Taber ng Bugo. Okay. Alam niya sa sarili niya na ako ay nakatira sa Pilipinas. Pero, ay sa Pilipinas, sa US. Pero ibig sabihin, gumawa sila, nag -invento sila ng kwento para, para ma uh, mapabigyan ako ng warrant of arrest para pag umuwi ako ng pilit, pag ako, kasi when you say umuwi, dyan ako nakatira. But I am no longer uh, in the Philippines, okay? I am, okay, so, so, mga kapalangga, bigyan mo siya ng ano. So, ngayon, uh, okay, sige lang, bangag na bangag ngayon. Baka lumusot ng bongga-bongga. Okay, so, hindi na po ako nakatira sa Pilipinas. Okay, so, nag-invento sila ng address para ma-warrant o arrest, ma-issuean ma ako na warrant of arrest. Again, ang sabi nga dyan ni Jojo Morales, na Agent Morales, hindi porket na, na nabook ka, na magshot ka, at naisuhan ka ng warrant of arrest, eh, talaga ikaw ay convicted na katulad ni Jingoy Estrada. ba? Diba? Na nabag convicted siya sa bribery o pagtanggap ng suhol. So, ano yung gusto kong i-ano dito, idiin? So, eto yung madilim na katotohanan na eto yung sitwasyon sa Pilipinas. Diba Okay? So ngayon, mga kababayan, right. Uh, doon pinag-usapan nila, what if kung wala ka nang pe, wala ka nang pagka, wala ka nang pamasahe, pang tuition fee ng anak mo, wala ka ng pagkain, tapos si Lisa Aha, si Bangag Jr., dahil ikaw ay ordinaryong, let's say, blogger ka, or commenter ka, hinanap nila yung pangalan mo, let's say, Juan de la Cruz, kunyari si Juan de la Cruz ay nag-comment uh, na ganito na ganyan, si Lisa ay uh, kidnapper, mga ganon. ba diba? Dahil, you know, nandunod sila dito at talaga totoong kidnapper ang hinayupak na yan. Tapos bigla kayong isi-single out. Hahan. yung pangalan nyo, diba, makikita na, diba, may, minsan yung iba sa inyo, mayroong ano eh, merong blue check, mayroong verification, yung badge. So, pag may verification kasi sa Facebook badge, yan yung insider either your page or your identity or personality. So, kakasuhan ka na lang ng wala kang kamalay-malay dahil lang sa iyong comment. Dahil lang sinabi mo siya ay corduroy ang mukha. So, eto yung gusto kong ipaunawa sa mga tao kahit saan mang sektor na ito po isang madilim na nararanasan nyo dyan sa Pilipinas, lalo na itong sa bangag na administrasyon na ito. So, yan ang, uh, at ay, sabi ko nga, hindi ko alam kung isa, dalawa, tatlo o oh, isang milyong warrant of arrest ang meron ako sa Pilipinas dahil nga gustong-gusto nga akong ipagurgur ni Lisa at ni Marcos Jr. Ulit-ulitin ko na-report ko na po sila yan sa local authorities at na-report ko na rin sila sa FBI. So ngayon, ang sinasabi natin dito, ganito po katalamak, ginawa nila kay Morales, ginawa nila sa akin, gagawin nila even kay ano kay uh, Pastor Kebolog, di ba? Yung mga lumang uh, kaso hinalungkat nila. Ngayon, mga kababayan, bago ko tum mag, mag uh, tumutok doon sa extradition, edition no, talagang nakaka ano nakakagalit itong inayupak na to. So ngayon, ito mga nangyayari sa bambamban mayor na ito yung keso uh, hindi niya matandaan kung saan ba siya ipinanganak birth certificate mga dadada hindi ko yun tinutukan okay at later on sinasabi ni Kuting na never lahat daw ng tao sa Tarlac kilala niya pero hindi daw niya matandaan na itong taong ito ay uh, you know taga Tarlac mga ganun pero may mga lumabas sa pictures na nakasama at sinuportahan niya sa campaign di ba so yun yung ano palangga Yeah, yes, Thursday once more. Mm -hmm. Ngayon, mga kababayan. So, hindi natin pinatul, hindi ko hindi naman sa hindi naman dapat patulan. It's good na nanjan kayo. Pero 'yun po ay pang cover sa issue ng PIDEA leaks kay Morales. Okay? Tapos yung mga sinasabi ng isang uh, patay gutom, tunay na patay gutom na ano na adviser ni Kuting sa anti-poverty daw. Oh my god. 'Di ba yung mga yung mga sinasabi na hindi daw naghihirap ang Pilipinas kasi daw maraming tao sa mall, dadadada. matagal nang may tao sa mall. Bago ko panilisan ang Pilipinas. Bago pa ako na, na, na nag-migrate uh, sa Amerika. Marami ng tao sa mall, pero hindi ibig sabihin 'yan ay mayaman sila. Dahil ang mga tao sa mall, yung iba dyan nagpapalamig. At isa ako doon, maaring isa sa inyo. Kahit wala kayong pera, kung gusto yung pumasok sa mall, lalo na ngayon mainit sa Pilipinas. Kaya yung mga tao niyan, nasa mall, kasi dahil sa sobrang init ng panahon, ang ibaw ang karamihan, walang air condition sa kanilang bahay. So, pumupunta sila sa mall. At ngayon, ang gusto kong sabihin dito sa VOVO na tunay na patay goods, Okay? Siya ay, talagang dapat karapat-dapat lang talaga nang tinanggalan ng uh, lisensya dahil saan ka nakakita hindi doon naghihirap katang isip lang daw ng Pilipinas o gawa-gawa uha-ka -gawa, haka lang ng mga Pilipino na kayo ay naghihirap. Oh, yun naman pala eh. Bakit nag-spend pa ang gobyerno sa jutang jenenes na VOVO o na yan? Okay. Jan sa anti-sar anti-sar niya, anti-poverty eclabush na kung wala pa lang mahirap na Pilipino. Imagine mo? Oh, kung wala pa lang mahirap na Pilipino, ah uh, okay ba signal natin? Pasensya na kayo sa signal. Okay kasi ano eh, uh, hindi maganda signal natin ngayon. Hindi ako nakapagbayad. <laughs> hindi, <laughs> hindi maganda ang signal natin ng bonggang bongga All right, pero okay lang atis na rinig niyo yung nga bells ko. Mm. So ngayon, yan yon mga kababayan. So, uh, kita mo, kasi gusto nilang i-cover up yung Pidea Leaks. Okay? Sabi ni Viti sila ang fake news na hindi nagihirap ang Pilipinas. si that, ganito yung mga bangag. Ganito yung mga taong contaminated or under the influence of pulburon. Under the influence of pinagbabawal. Na, na ang ang tingin nila, sila ay matino, tayo ay hindi matino, yung common tao. Sa tingin nila, yung mga nag nag naghihirap na Pilipino, lahat hirap na mga OFW, tayo kayo ay mayaman. Well, you know, we, we, we all know na ito ay cover up. We all know na ito ay pangbangag lamang kasi nga talagang bagsak na bagsak na itong si Marcos Jr. kasi international, you know, sabi ko nga, alam naman ng alam na ng taong bayan na itong bangag na itong gobyer, bangag na si Marcos Jr ay talagang pulboronic. All right. Tas ang sinasabi pa nitong VOVO na uh kiss as sky sa ahas. Uh, biglang biglang bigyan ko lang uli doon sa mga kilala sa akin. Ayun 'yung, yung abogado na 'yan. Alam mo 'yang disbar uh, na pala. Talagang patay gut siyan kasi alam mo nung nakasabay ko ngayon sa inaug inauguration na 'yan pati upuan, ninanakaw nila ng pamilya niya. Parang Marcos talaga. Upuan, bakit? You know that. Na sa inauguration, yung, upu, yung nakasave na upuan for me. I mean, na naka -receive. First come, first serve yun. Nanilagay ko yung bag ko na doon ako nakaupo. Ninakaw ng pamilya. Niya. upuan pa lang, ninanakaw nyo na ng pamilya mo ng anak mo na nakikinabang dyan sa presidential communications, talagang magkikisas ka kay Lisa dahil binigyan ka ng trabaho at pinapasweldo ka nang wala ka namang ginagawa. Yan ay pagnanakaw sa kaba ng bayan. Mga kababayan, pati upuan ni nanakaw niya. Yes, magnanakaw ng upuan niyang hunghang na yan. ba? Diba? So doon pa lang. Okay? So kaya yung pagkikisas na kay Lisa, kay uh, Jahas, kay kidnapper, kay Marcos Bangan, ay eh talagang kailangan niyang gawin yan para manatili sa pwesto niya dahil kung wala siyang trabaho na disbar na, ay talagang manglilimahid sa gutom dahil sabi ko nga, yung mga Chinese friends o mga negosyante diyan, ay pinag pin, inuutangan mo kinakwartahan mo nagre na na sa'yo nagpapalibre ka resort, restaurant, para makalamon ang pamilya mo yan. Kaya kahit nga uh, kainin mo ang kipay ni Lisa, kakainin mo para lang manatili ka sa trabaho niyan Kahit na uh, lunukin mo ang uh, jetlog log ni Kuting na kasing liit ng naphthalene balls Lulunukin mo sa ngalan ng trabaho, tandaan mo yan at i cover up mo itong issue ngayon